Hey guys! Welcome back to my channel. So, ngayon guys, meron tayong dalawang klaseng maasim. Meron tayong mango and meron tayong ambarella. So, ang pinakamaanghang ko dito ay my sauce. Look at that guys. Tingnan nyo, ang daming chili. Ang dami kong nilagyan ng chili. At saka onion. So, i-mix natin guys kasi tingnan nyo, ang laki ng nilagyan ko siya ng onion para masarap. Masarap yung pag naglalagay ka ng onion ng ano ba yung tawag? Sibuyas. Mahilig ako sa onion dati kapag kumakain ako ng mango, hindi pa ako nabibilog dati. Kumakain ako ng mango, lagi kong nilalagyan ng slices na hinihiwang maliliit na onion. Masarap na masarap. Dati wala pang bagoong wala pa akong nahanap na bagoong. So, try natin guys. Super anghang to, tsaka dami-daming onion nilagyan ko. Yun guys. Ang sarap guys. Tamang-tama yung chili. Tingnan nyo guys. Nanghangal ako guys. Nangangan yung lalamunan ko. Sarap talaga guys.
Ano niya ba tong pangalan sa Tagalog, guys? Kasi hindi ko to alam ang pangalan sa Tagalog. Kasi nakikita ko lang to sa Thailand at saka sa dito sa Malaysia. Wala akong alam dyan sa sa Pilipinas kung meron. Sarap. Balat ng ng buto. Matamis-tamis yung isa. Yummy, guys.
Mm. Mm. Siyempre lang yung anghang. Tingnan nyo. Grabe. Nanghangan na ako, guys. Hmm. Hmm. Meron pa ba? Mm. Hindi na crunchy. Hmm. Grabe yung asim nito. Sa totoo lang, mas maasim pa siya kaysa sa mango. Kaya masarap kainin. Sa maraming chili. Mm.
So, meron pang tatlong dito sliced, guys. Kaso, hindi ko na siya makain kasi hindi na siya masarap. Ano na siya, parang malambot na. Hindi siya crunchy, hindi yata fresh. Pero yung pagkabili ko, parang ang tigas-tigas. Pero pagbalat ko, ganito siya. Malambot siya. So, pero yung sauce ko wala akong masabi. Super sarap. Nagtumugma talaga yung yung nilagyan ko ng onion at saka chili flakes. Ang sarap talaga. Super sarap. I-try nyo. Gumawa lang kayo ng sauce na dato puti sauce. Tapos, chili flakes and onion. And lagyan nyo ng bagoong. Super sarap. Yung fresh na bagoong, hindi yung hinog bagoong. Yung fresh na bagoong, yung kulay, yung kulay pink, purple, hindi ko alam. Yeah, basta, ganun. So, I think that it's for today, guys. And thank you for watching. See you in the next video. Bye!